Guys, bahay na kami. Galing kami sa binyag ni Jess. So, bahay na kami. Magbibihis lang ako kasi punta kami kina Lyra. Yung bag na gamit ko, guys. Gustong gusto ko siya. Rebecca Minkoff. Kaya lang kanina, ano siya guys, na-undo yung ano niya, yung strap niya. Pakita ko sa inyo ha. Yung strap niya kasi natatanggal kasi pwede mo siyang gawing clutch. So, yung dito niya, oh, see? Naka-snap yung, ano niya, yung strap niya. And then, few times kanina na tatanggal to kasi kapag nilagay ko yung phone ko, na parang nasa-shock siya sa weight ng phone. So, I had to check it like every now and again. So, next time, hindi ko na siya dadamihan. Kasi din, binigyan din kami ni Jess ng ano, ng ito, parang giveaways ng ano niya, babinyag niya. So, may tas christening. Yan. So, paglagay ni Dan sa bag, na-shook siya guys, nahulog siya. But I like this bag. Meron siyang pocket sa likod. Yeah, magbihis lang ako. Napakita ko na to sa previous vlog yung ano ko, outfit ko guys. Yan. Ano na ko, home slippers. Okay, bihis lang. Ala, I need to charge my phone as well. Tapos I need to edit a thumbnail before kami umalis. Kasi that video needs to be up tonight. So I'll just do that. Si Dan, tingnan nyo to. Hindi niya na make yung bed. Kasi kami yung usapan namin kung sinong late na nagising, kung sinong huli nagigising, siya yung magme-make ng bed. And he woke up late kanina. Like, I think alarm niya was 8:30, but he woke up at 9:35. And sobrang nagmamadali na kami kanina. Kasi muntika na kaming malate. We still made it though. Hindi kami late, pero muntika na. Guys, quick OOTD. Pupunta kami kina Lyra. So I'm just wearing this hoodie na I got from Taliver. Jeans or, no, jeggings from Rosegal. And then shoes, slides from AMI Clubwear. Oh, good babe. AMI Clubwear. Yung merong ano guys, Rose ba yan? Yes, yan. And, yun lang. Hindi ako magdadala ng bag, walay. I'm bringing my phone with my charger kasi lobat na yung phone ko. And let's go to Lyra's. Let's eat bulalo. Wala na talaga kaming katok-katok. Diretso kami pasok sa gate. Nandito na daw si Kat at saka si Neil. Oops. Mali pala yung pagka-open ko. Hello! We're here! Hindi na kami kumatok. Bahay na to? Bahay namin. Hello! Hey! Long time no see? Kailan kayo ulit tayo nagkita? Last week? 2 weeks ago? Bye-bye, Day. Hi, Day. Dito na naman kami. Hi, Tony. How are you? Hello there. How am I? Yeah. Good? Good. Actually, I'm not really. I'm a bit frustrated. Good day. Long day. Yeah. May pagkain tayo ditong ganap. Si Lyra ay nagluto ng bulalo arms. Yum! Sarap doon. And then, she's cooking ano din. Sweet and sour pork. Wala ako nung ano doy kasi sarado kanina si ate. So, Yung Maggie. Ay, nagpunta kami kina ate, Cheryl, kahapon. Oo. Tikman natin guys, yung bulalo. Hindi pa ito tapos eh. Wala pang ano. Wala pang bulo. Pero ilang oras na yun. Yum. 3 hours na yan. Bye-bye. Kaya 3 oras na to? Kat, masarap. Tignan mo. 3 oras na siyang pinapakulaan. Alam mo yung mais pa. Oo. Wala na talaga yun. Oo nga. Pleto Ricardo. Hindi pa ako nakakain ng bulalo. Ulo, tapos meron potato. No, masarap tayo naman. Kain na tayo. Ano na lang? Late na naman. Kain na kami guys. Joke. Wala pa, hindi pa tapos. Patience. Wala akong sili. Yummers! Malapit na matapos ang ating bulalo. Yes, ito na yung last. Ano na? Ano? Baba! Ay, sorry naman. Wait. Yan. Ayan. Is that you? Hello! Say hi! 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 Hi guys! Hi! Tinitingnan niya ako. Sabi niya, sino ka? Hi! Ay, yun. Hi!
Hi guys! Aww! Hilig mo na mag-smile. Blow kisses, Baba. Blow kisses. Blow kisses? Blow kisses? Oh, look. Char? Nahiya pa siya. Nag-unboxing si Lyra, guys. Unboxing. Pipinyagan namin yung bahay. Ay, yung bahay. Yung mga plato, guys. Nagalit. Nag-vlog siya kanina eh. Ang ganda ng kulay. Ayan. Oo, mabigat. Nagsaya siya. Nag-sale? Ilan siya? Ilan na? 4? Apat yung Magkano? Tapos, Maganda yung kulay. Gusto ko yan. Lalalala. 40 isang wala pa ipapalit. Hindi talaga i-open ba? Bahala kayo. Maghirap ka dyan. Late ka. Hi, Day. Sexy naman. Hello! Yum! Rice. Dinner na, guys. Bolalo earns, sweet and sour pork, and sisig. And babies! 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 Oh! Wala, ang cute naman ito. Oh, Pax! Australiana! You know, Yes. so I get the closing now as well. Some of the Yummers day. Ang bango, ang bango. Oh, may sandok na siya. Guys, pakita mo yung sandok ng ano, rice. Pakita mo yung sandok ng rice. Oh, meron na. Imagine what they paid for it. May sandok na siya, guys. Hindi na yung parang kamay. 640,000. Makabato Itong na rice. to. Baba, give me Nag-shopping ng sandok. Ay, sandok lang sinaping. Dito ako para mas mataas. Baka first time niya ako makagugulalo. In your entire life, guys? In my entire life, in my 27 years of existence. Is this yours? Yes. Hi, guys. See? Bakit? Ha? Ay, buwan. Yes. Guys. What else is there? Hindi kasi bakit ano daw, late kasi ako, guys. Late na naman. Ay, buti na lang. Nakaabot pa rin ako. Guys, sa sobrang late na, narataan na yung gulay. Sa sobrang late niya, ininit pa namin yung ano. grabe Sweet sila and sour pag-bash. pork. Lumamig. Lumamig ang sweet and sour pork. Hindi sa 5 minutes lang, guys. 20 minutes ang gulay. Can you have a picture? Do you want rice time? yes, please. Yeah, just put my rice. Well, it's not next to Henri Avenue, next to the Rice at saka sweet and sour pork. Gusto din yan You want to eat my yan. work? Too expensive. Rice. These ones are cheaper out here. They're like, Actually, that's huge. and they sell like $1,000 at festivals, like 1,000 at festivals. Wow. Okay. they look pretty good though. They do. But how would it would be making so much? You can add more too. Thank you. You're welcome. Wala. Naalala ko si Mark. Well, Mark. Laura packed up. Thank you, mommy. Okay, baby. Char, lovely stay. Yes, pulahan. Kid, I'm sorry, kid. Heart pa talaga siya. Ah, iba din. Gusto mo sa TV ko? Guys, mumulan. Sasayaw. Oh, tingnan mo yung isa nagsamayaw na. Mumulan daw. Tapa. Hi guys! Nasa vlog kayo. Vlog. Napagod ako. Winter na winter. Meron kami. I-vlog ka natin yun, eh. Ano? Yan? Anong iba vlog? Aw! Buang. Kala ko ipa... Lo, bakit matigas? May magnet siya. Ay, sosyal. Sosyal. Mayaman. Mayaman. Say hi to the vlog.
Char. And I pray that you would stay, but then you're gone and oh so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of burden from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you tonight. And if into my dream you come and touch me once again, I'll just keep on dreaming till my heart is So, that's your lobby, guys. Palakpakan. Woo! Thank you so much! Thank you, Renata! Thank you very much! Ano ba? Nawala siya, oy. Wala na. Pirated yan guys, hindi nagbabayad ng tama. Nakiki-wifi ka lang sa kapitbahay mo na. Mayaman sila guys, kasi wala silang wifi. Enough na ng kapitbahay yung wifi! Ano napin natin? Gusto ni Aliyah doon kasi Anong kata gusto mo? Zombie ka. mataas tayo, mataas yung ano. Char! To love you more! Sige, yun yun. Labi mo. Ayun na naman tayo. Two less lonely people. That's the one. Sige na. That's the one daw. And then one time nahuli kita na meron kang mas gugustuhin mo pa na magpa-crucify kaysa harap-harapan mo ako istupify. So don't be mad, so don't be sad. Lahat ng kabulukan mo ilalahat. Hey! Soft as an easy chair, stupid love, fresh as the morning air, stupid love, love that is shared by two, stupid love, I have found in you. Manay! Manay, bumbum tayo! Boom, boom, boom. Manay, alam mo yung Manay, boom, boom, ganun manay? ah, bum bum Yung ganon. Yung ganon. Maya! Bum bum bum! Ay, nahisa mo lang yan! Bum bum bum! Alam mo ba, wala na ibang ano, yung parang ano yung... Banyo queen, ganyan. Ano? Ay, naka-addict. Nakuha ba yun sa camera? Ano nangyari sa kanya? Guys, ano nangyari kay Katin? Uy, hindi natin naririnig si Manay. Nagsasalita siya mag-isa. Ano man Hindi kami lasing, promise. Manay. Coke lang. Ano binibiro siya? Biniburat. I'm nine. Hey, party people! Oh yeah! This is Simply Rice once again! Wow, iba din. Iba. May talent Ginadusa. Sila kami sa likod. That you've never heard before! Yo! Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabibighala din sa aking mga mata. Ang di ko lang alam ay manluloko lang pala. Oh darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, madalas lumalabas Banyo Queen. Sige na! Come on! Kitang tanan! You like to read. Ano nangyari? Nawala! Iba yung sa akin ka? Ano nangyari sa kanya? Yes! Boom, boom! Yeah! Wow! Danny Boy naman! Danny Boy! Danny Boy and Neil! Anthony! Boom, boom, babe! Uwi na daw sila. Tony! Boom, boom! Tony! Boom, boom! Danny! Boom, boom! Na! Neil! Boom, boom! I just have to ask
Bahay na kami guys. Nakapag-skincare na din ako. And then now, I will apply mask. Ito yung gagamitin natin. Berry. This is from Boom de Ada. We love the whole world. Everyday mask firming. Yan yung ilalagay natin. Kasi mag-i-edit pa ako eh. Maya pa ako matulog guys. Kasi holiday bukas. Walang work. So good. Ooh, yung last na gamit ko is pomegranate. See, nandito pa siya guys kasi hindi ko pa naubos yung kanyang, yung liquid niya sa loob. So, yan. Ooh, this smells really good. Bango ng berry guys. Marami pa din nagtatanong kung saan ko nabili yung mask. Althea, Korea guys. Yung mga sale yung binibili ko kasi ang mumura lang. Ayan. LSS na talaga ako dun. Okay. Ubusin muna natin yung pomegranate na mga ano. Hala, meron pa akong ano dun actually. Isa dun. Kasi kahapon nag-mask din ako. Tapos hindi ito yung mask na gamit ko. Yung gamit ko is yung isa. Pinakita ko yun sa vlog ko. Nandun sa bedside. Hindi pa ubos yung ano nun. Yung, ano ba tawag dito? Uy! Yung parang serum niya. Ito, ubos na to. Okay na to. Pwede na to itapon. Nasasayangan kasi ako, guys. Nilolotion ko siya. Tapos minsan, over na siya sa kadami. Sana maubos natin tong berry. Okay, guys. I-close ko na tong vlog. Thank you so much, guys, for watching. Dalawa yung vlog natin today. Which, obviously, mapapanood nyo separately. Marami kasing ganap, kaya ganun. Pero thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Timing na timing. Nagbi-blink na yung battery. Ano na siya? Surrender na siya. Sabi niya, tumahimik ka na. Okay guys, bye. Good night.